sa inyo lahat. Ito mga brother, si Mayo Blue, hard starting siya ngayon. Gagawin natin siya. At check natin yung carb niya kasi maraming singaw yung pag ganyan. At pati yung mga host niya rin, check natin kung may mga singaw. Lahat. Yan yung pinaka mabilis na paraan. Kasi sabi ng iba, kapapalinis pa lang natin ng karburador . Pakita ko sa inyo, hard starting siya. Ayan, check natin. Ayan . Ayan. Kailangan pang pilitin. Bali under naman siya pero kailangan singaw . Nakita nyo mga paps, ito share ko lang sa inyo konting kaalaman lang para malaman nyo, i-check nyo lang yung carb nyo singaw check natin, papalitan natin yung mga hose natin at yung mga tagas ng carb kung saan dun sa hose ang singaw. Okay, here we go. Kung bago ka pa sa channel ko, mag-subscribe ka lang mga Moto Brother at paki-hit na rin yung notification bell at paki-subscribe and like and share. Let's go. Tas mo natin. Ayan kailangan natin kalasin si Mayo Blue. Si medyo na. Bali papalitan lang natin yung hose natin. Yan. Sa kabila. Ano ito? Manok. For my stainless pa yung bolt natin . Tagal natin to. Yan. Yan yung mga brother . Wow. Grabe, kita nyo naman . Grabing tagas. Ito, singaw itong hose natin . Grabe. Grabe yung hose natin, singaw na masyado . May papalitan lang natin yung hose dito, pati dyan sa dulo. Kung rin dyan. Nasasaling pa na plastic, reject. Kalala ko ng basura. Lakas. Kung saan ba yung sa Edgar pa na Dapat nga reject mo, dapat.
Reject eh. Bali yung mga brother yan. Kita nyo naman. Grabe siya. Itong ano natin. Sinisingaw siya. Bali ma'am, ilinisan muna natin. Okay, sige mamaya, papakita ko sa inyo mamaya kung ano gagawin ko. Oh, Yung mga ganyan. Ako, ilang kilo? kita nyo yung mutmut, oh. Ito, nakita nyo, yan, oh. Isa ka Tagas. isang kilo. Kaya may tagas sa motor natin, ayusin natin yun. Dito tumatagas na sa dulo. Sigaw na yung carburetor pala natin. Kaya pala medyo mahirapan kasi yan, oh. Ayusin natin yan. Okay.